Top 2 municipal wanted naman sa Lingayen, Arestado. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Arestado ang itinuturing na top 2 municipal wanted person sa bayan ng Lingayen sa isinagawang operasyon ng mga otoridad. Kinilala ang akusado na isang 45 anyos na babae at residente rin ng nasabing bayan. Naharap ito sa patong-patong na kasong paglabag sa Republic Act 11765 o Financial Products and Services Consumer Protection Act at Republic Act 8799 o Security Circulation Code. May kabuang piyansang nagkakalaga ng 504,000 pesos ang inileana para sa kanyang pansamantalang paglaya. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang akusado para sa tamang dokumentasyon at karampatang disposisyon. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.